Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin dakilang Diyos. Sana malang Panginoon magbalik sa atin ng makamilyong beses, a millionfold. Amen. Sa patuloy po nating katapatan sa bahaging ito. At sa mga sumandaling ito, tayo po'y sama-sama ng tumayo. Alerto ng tumayo ang mga anak ng Diyos sapagkat narito na po tayo sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala na mensahe ng kaligtasan. Kaya't akin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pinagpalang mga aral, ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Noel Braganza. Atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo muna ay sama-samang manalangin at humingi ng gabay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Opo, dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala sa magkapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami po, O Diyos, ay sama-samang nagpapasalamat na kami ay iyong sinamahan sa hapong ito. Maraming salamat na sa bawat bahagi ng aming pananambahan, ito'y iyong nilangisan at binasbasan, O Diyos, at higit sa lahat sa malayang pagkilos ng iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, at narito kami sa iyong banal na harapan. Kami, O Diyos, ay nagkakaisa, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala. Linisin mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, at sa aming pag-aaral ng iyong salita, kami, O Diyos, ay iyong kahabagan. Kahabagan mo kami sa aming pag-aaral, Panginoong Hesus, at patuloy mong ipaunawa ang iyong salita sa ganang akin. Wala akong magagawa, kayo, O Diyos, ang magbigay ng karunungan, Panginoong Hesus. Gamitin mo lamang ang iyong abang lingkod ng daluyan ng iyong pagpapala, daluyan ng iyong mga salita, at sa bawat makikinig, ipaunawa, buksan mo ang mga puso't isipan ng aking mga kapatid, Panginoon, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Wilder Estrada Almeida, aming pinapalayas ang lahat ng gawa ng kaaway, unbelief, in doubt, pag-aantog sa pangalan ni Jesus. Cast out in Jesus' name, in Jesus' name. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang isang mapagpalang hapon, dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Wilder Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida family, buong beloved Almeida children, at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, at maging sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. And of course, maging sa ating mga live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao, maging sa Tawid Dagat, pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat po ba ay kinasasabikan at kinagigiliwan ang mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Lahat ay magsabi ng Amen. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Tunay na talagang napakahalaga po ang salita ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay, mga minamahal. Talagang napakaputi po ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Amen, praise the Lord. At
Ating pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos, ating buksan ang ating mga Biblia dito po sa aklat ng John chapter 4 verse 23 up to 24. John chapter 4 verse 23 up to 24, ang sabi po dito, datapwat dumarating ang oras at ngayon nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu, at ang mga sa Kanya'y nagsisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkabasa ng Kanyang salita. Amen. Praise the Lord. At ang ating magiging titulo, mga minamahal, ay dyan din kukunin sa ating teksto. Ito'y bigyan natin ng titulo na tunay na mananamba. Amen. Lahat ng tunay na mananamba ng ating dakilang Diyos ay magsabi na praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tunay mga minamahal na ang sabi dito, ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi dito mga minamahal, na hinahanap ng Diyos ang mga tunay na mananamba. Amen. Yan ang nais, yan po ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na hinahanap ang true worshiper ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tayo nandito mga minamahal, bawat isa sa atin, tayo ay nagsisikap na kahit marami tayong trabaho, ginagawa, tayo ay nagsisikap na dumalo dahil ang ating dakilang Diyos ay talagang hinahanap ang mga tunay na mananamba. Amen. Dahil ang sabi po dito sa aklat ng awit ng Kapitulo 86 ng talatay 9, ang sabi po dito, lahat ng mga bansa na iyong nilalang ay magsisiparito at magsisisamba sa harap mo, O Panginoon, at kanilang luluwalhatiin ang iyong pangalan. Amen. So, dito sa ating pag-aaralan, ang ating teksto ay talagang very popular sa bawat isa sa atin, maging sa mga bata, alam na alam ang verse na ito. Kahit sa ating buhay, mga minamahal, ano ba yung tunay na mananamba? Ano ba yung true worshiper of the living God? Na ating pinupuri, sinasamba, we give reverence to our loving God, na atin siyang papurihan sa kanyang kabutihan sa ating buhay. Amen. Na mula ng ating tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa ating pagtanggap sa Kanya, na tayo bilang tunay na mananamba ng ating dakilang Diyos, talagang makikita natin sa bawat isa ang mga tunay na mananamba. Amen. Maraming katangian ang tunay na mananamba. At kaya tayo narito mga minamahal, dahil tayo ay nagsisikap na ating mapaluguran ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang tunay na mananamba ay talagang galak na dumalo, may kagalakang magburi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang tunay na mananamba pag nasa gawain ay hindi natutulog at hindi inaantok. Amen. Kaya't sa ating buhay tayo ay mag-focus, ituon natin ang ating paningin sa ating pinakamamahal na
Panginoong Hesus. Amen. Kaya't sa ating buhay, mga minamahal, although 3 times a week tayong dumadalo, mga minamahal, talagang nakikita ng Diyos ang ating pagsisikap, lalo na sa ating mga baguhan. Amen. Alam natin, hindi lingid sa atin na tayo ay nasa huling panahon na. Marami ay ng mga mananampalataya na talagang nalalamig sa kanilang pananampalataya. Maaaring hindi nila alam ang tunay na mananamba, kaya sila nadidisib ng kaaway. Amen. Ang tunay na mga mananamba, mga minamahal, ang tunay na true worshiper na talagang sa ating buhay, ito ay may kaugnayan po sa mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At pag sinabi nating tunay na mananamba, mga minamahal, hindi ka o hindi tayo basta-basta matitinag sa ating pananampalataya. Dahil alam natin, alam nating lahat kung sino yung Diyos na ating sinasamba sa Espiritu at katotohanan. Amen. Praise the Lord. Kilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya tayo ay may katiyakan, tayo ay may talagang kasiguraduhan sa ating pananambahan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang tunay na mananamba, mga minamahal, at true worshiper, ano yung kanyang mga katangian? A good worshiper, holy, humble, unselfish, a lovely leader, at may pagmamahal sa mga makasalanan. Amen. At iyan po ang katangian ng ating minamahal at ginagalang na Ebangelista, Pastor Will Estrada Almeida. Amen. At ayang katangian na yan ng ating beloved Evangelist Pastor, mga minamahal, yan po ay mamanahin din natin yan, mamanahin ng bawat isa sa atin. Amen. Dahil kanilang ipinangaral ang buong katotohanan, ipinangaral na ang Diyos ay sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At ang tunay na mananamba, mga minamahal, ay kinamumuhian ang kasalanan. Amen. A true worshiper hate sin, but we love the sinners. Amen. Na sila, mga minamahal, mahal natin ang mga nagkakasala dahil sila ay biktima ng kaaway ng ating dakilang Diyos. Amen. Sino ang author ng kasalanan? Walang iba kundi si Satan. Amen. Kaya't sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga pala ang tunay na worshiper ng ating dakilang Diyos. Dahil kung tayo ay tunay na worshiper ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kahit anuman ang dumating sa atin, hindi tayo basta-basta matitinag. Amen. Tayo ay duwag sa paggawa ng kasalanan. Amen. Tayo ay matapang sa pagsunod sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng mga talagang matapang ay pumalagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. At alam natin, Revelation chapter 21 verse 8, na ang mga duwag ay itatapon doon sa impyerno. Kaya't sa atin, tayo ay matapang sa paggawa ng kabutihan, pagsunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Amen. At alam natin na katatapos lang natin na ipagdiwang ang Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary. Amen. At nakita natin doon kung paano ipinakilala ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida ang ebanghelyo ng kaligtasan doon sa mga bandido. Amen. Alam ng ating minamahal na ebanghelista na talagang mapanganib doon, mga minamahal, na sila mga minamahal ay talagang papatay sila ng mga tao. Talagang bandido talaga sila. Ngunit ang ating pinakamamahal na ebanghelista, nandyan ang kanilang katapangan dahil alam nila ang Diyos na kanilang pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating tignan mga minamahal kung sino ba ang mga true worshipers ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating dakilang Diyos. Maraming biblical character dito sa banal na kasulatan ng ating dakilang Diyos. Kung ating tignan ang buhay ni na Shadrach, Meshach at Abednego, yan ay kung ating makikita yan sa aklat ng Daniel chapter 3 verse 14 hanggang 28. Isulat na lang po natin dahil yan po ay napakahaba at kukulangin tayo sa oras. So ang gagawin natin, ito po ay isasummarize na po natin at ating ipaparaphrase upang ating maunawaan ang naging buhay ng tatlong ito, si Shadrach, Meshach at si Abednego. At alam natin nung panahon na yon na si Haring Nebukadnezar ay gumawa ng higanting rebulto at tinawag ang lahat ng wika, ang lahat ng bansa na sasamba at luluhod doon sa ipinagawa niyang rebulto. Amen. Lahat ay lumuhod, sumamba sa rebulto, liban na lang sina Shadrach, Meshach at Abednego. At sinabi sa kanila na ang hindi luluhod, hindi sasamba, ay itatapon doon sa hurnuhang nagliliyab, doon sa napakainit na apoy. Ngunit hindi sila lumuhod sa rebulto. Ang sabi nila, hindi kami luluhod sa iyong ipinagawang rebulto dahil alam namin ililigtas kami ng aming Diyos. At ang sabi pa, at kung hindi kami ililigtas ng aming Diyos, ay hindi pa rin kami sasamba sa rebultong iyong ipinagawa. Yan po yung tunay na mananamba, tunay na worshiper na kanilang balita sa lahat ng mga tao na talagang kanilang ipinakilala kung sino yung Diyos na kanilang sinasamba. Amen. Sa ating buhay, sa bawat isa sa atin, tayo ay tunay na mananamba ng ating dakilang Diyos. Sa ating buhay, ipinapakilala pa ba natin ang ebanghelyo ng kaligtasan? Kahit na yung ating mga sinisirang mga tao ay talagang sila mga minamahal, ay inuusig ka o inuusig tayo. Hindi po ba tayo natitinag, mga minamahal? Hindi tayo basta-basta matitinag dahil alam natin, kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, yung nangyaring ito sa buhay ni Shadrach, Meshach at Abednego sa ating kapanahunan, may mangyayari sa ating panahon. Ang sabi nga, history
repeat itself. Ang sabi nga, there's nothing new under the sun. Ating nakita ang pandemic, ating nakita na nasakal, tayo ay napagbawalan sa pagdalo, napagbawalan tayo sa ating pananampalataya, at nakita natin sa bawat mananampalataya ang naging kanilang reaksyon. Amen. Ating nasubukan ang ating pananampalataya nung kasagsagan ng pandemic. At sa ating buhay, alam natin na we are in the last days. Kung ating nakita sa balita o ating napanood ito mga minamahal, last September 14 hanggang 15, ang Rome, ang Vatican, ang tinatawag nilang Santo Papa, at lahat ng leaders ng lahat ng mananampalataya, sila po ay nagkatipon. Sila ay nagkaroon ng 7 Congress of the Leaders of the World and Traditional Leaders. Amen. Atin makikita mga minamahal yung pag-meeting ng Santo Papa dyan sa ating projector, na lahat ng pananampalataya, lahat ng leaders, Buddhism, Islam, lahat ng klase ng pananampalataya nagtipon-tipon po dyan. So ibig sabihin, napipinto na mga minamahal yung ating naririnig na one world religion and one world government. Amen. At sa ating pananampalataya, atin muling mapapatunayan mga minamahal, kung tayo ay tunay na mananampalataya ng ating dakilang Diyos, kung tayo ay tunay na katulad ni Shadrach, Meshach at Abednego. Amen. At sa bansang Israel din mga minamahal, dumating po yung 5 baka, Rida Hyper, na ito ay kanilang iaalay ng mga Jews, na katulad ng ginagawa nila noong unang panahon, na sila ay nag-aalay at sinusunog nila ang mga baka. Makikita po natin dyan yung 5 baka niyan na talagang yan po ay nandoon po yan, dumating last September doon sa Ben Gurion Airport. Amen. At nakikita natin na talagang palapit na talaga ang mga huling panahon. We are in the last days, at malapit na rin na itatayo yung tinatawag na third temple. Kaya nandyan na yung mga tinatawag na red hyper na kanilang iaalay doon sa templo na kanilang gagawin. Amen. At doon sa third temple na yung mga minamahal ng ating dakilang Diyos na kanilang gagawin ay talagang uupo ang magpapakilala na siya ang Diyos. Ang sabi po dito sa aklat ng ikalawang Tesalonica ng Kapitulo 2 ng talatay 4, ang sabi po dito, na sumasalangsang at nagmamataas laban sa lahat na tinatawag na Diyos o sinasamba, anupat siya'y nauupo sa templo ng Diyos, na siya'y magtatanyag sa kanyang sarili sa tulad sa Diyos. Amen. Tingnan yung sinabi ng salita ng ating dakilang Diyos, mayroong siyang babala sa bawat isa sa atin. Ano ang babala ng ating dakilang Diyos? 2 Thessalonians chapter 2 verse 3, ang sabi po dito, huwag kayong padaya kanino man sa anumang paraan, sapagkat ito hindi darating maliban nang dumating mula ang pagtaliwakas at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan. Amen. At ating nga nakikita yung mga minamahal na sa ating buhay, napakahalaga na tayo ay
talagang susunod, tayo ay talagang genuine na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang ating beloved Ebanghilista, mga minamahal, Pastor Will Estrada Almeida, na talagang ipinakita sa bawat isa sa atin, ipinakita sa bawat tao, lahi. Kung atin titignan yung mga hostages, mga minamahal, ay hindi mga Pilipino, mga ibang lahi. Amen. Ngunit ang ating beloved pastor ay nandoon ang kanyang pagmamahal, maging sa mga bandido. Dahil ang ating minamahal na pastor, talagang kinamumuhay niya ang kasalanan at mahal niya ang mga makasalanan. Kaya pumunta doon sa Talipaw at ibinahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Yung nangyari kila Shadrach, Meshach at Abednego, at ang nangyari dito sa Talipaw na isinagawa ng ating beloved pastor, ang pumunta doon ay walang pinagkaiba. Amen. Na alam ng ating beloved pastor na talagang bandido sila, talagang marami silang armas, talagang papatayin sila, pupugutan sila ng ulo. Ngunit ang ating beloved pastor ay talagang nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sila ay talagang iniligtas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang ating beloved pastor, hindi po sila natinag. Amen. Dahil alam niya, kilala nila ang Diyos na kanilang pinaglilingkuran. Ang Diyos na pinaglilingkuran nila Shadrach, Meshach at Abednego, at ang Diyos na pinaglilingkuran ng ating beloved pastor Will Estrada Almeida, at ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan ay iisa at makapangyarihan. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, mamatay o mabuhay, ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano ang sabi ng ating beloved pastor, mga minamahal, na ang sabi niya, kahit walang langit, ay maglilingkod pa rin ang ating beloved pastor. Amen. Praise the Lord. Bakit iniligtas sila Shadrach, Meshach at Abednego? Bakit iniligtas ang ating beloved evangelist pastor Will Estrada Almeida? Dahil sa ating teksto, sa ating nabasa, na sinabi ng ating dakilang Diyos, na datapwat dumarating ang oras ngayon nga na sasambahin ng mga tunay mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan. Sapagkat hinahanap ng ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Amen. Kaya sa ating buhay dito sa outreach ng San Carlos, sinasamba natin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ang mga naunang mga apostol, ang mga naunang propeta, mga minamahal, ang mga naunang tunay na mananamba ng ating dakilang Diyos, sila ay inusig, sila ay pinagpapatay. Ang ating dakilang Diyos, hindi siya naubusan ng tao, talagang maglalagay siya ng tunay na mananamba. Amen. Sino ba yung hinahanap? Sino yung ilalagay ng Diyos na tunay na mananamba? Isaiah chapter 11, verse 11. Ang sabi po dito, at mangyayari sa araw na yaon na ilalapag ng Panginoon uli ang kanyang kamay na ikalawa upang mabawi ang nalalabi sa kanyang bayan, na malalabi mula sa Assyria at mula sa Ehipto at mula sa Patros at mula sa Kus at mula sa Elam at mula sa Sinar at mula sa Amat at mula sa mga pulo ng dagat. Amen. Dito tayo sa huling mga talata na ang sabi, at mula sa mga pulo ng dagat. Pag sinabi mong mga pulo ng dagat, it is composed of many islands. Amen. Ang ating bansa ay mga pulo. Ilang pulo yung ating bansa?
Amen. Sa mga estudyante natin, ilan yung mga island ng ating bansa? 7,107 islands. Amen. So ito yung sinabi dito sa Isaiah na dito sisibol, dito sumibol ang ebanghelyo. Dito inilagay ng Diyos ang kanyang lingkod, ang kanyang propeta. Amen. Sa katauhan ng ating Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Kaya't nakita natin mga minamahal na sa kanilang pangunguna, mga minamahal na tayo ay talagang itinuro sa atin ang buong katotohanan at hindi tayo nagkamali mga minamahal. Na nakita ng ating dakilang Diyos dito sa pulo-pulong isla, dito sa bansang Pilipinas at ang ebanghelyo ng kaligtasan ay nakarating dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At tayo ang tunay na mananamba na sinabi ng ating dakilang Diyos dito sa aklat ng Isaiah chapter 11 verse 11. Amen. Kaya kung kanin inyong titignan mga minamahal, bawat isa sa atin, tayo ay nagpapatotoo, ipinapatotoo natin ang ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating beloved pastor, talagang ipinatotoo nila, ipinakita ang kapangyarihan ng Diyos doon sa mga Abu Sayyaf. Amen. Na sa ating buhay, ipinapatotoo natin na talagang tunay at totoo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At last verse na po. At maghanda na po ang ating mga awit. Ang sabi po mga minamahal, dito sa aklat ng John, chapter 14, verse 26. John chapter 14, verse 26. Ang sabi po dito mga minamahal, datapwat ang mang-aaliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo. Nasusuguin ng Ama sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaala-ala ng lahat na sa inyo'y aking sinabi. Amen. Bawat isa sa atin, tinanggap natin ang banal na Espiritu ng ating dakilang Diyos at tayo, bawat isa sa atin ay lumalakad ayon sa Espiritu ng ating dakilang Diyos. At ang Espiritu niyan, anuman ang mangyayari sa ating buhay, trials, problema, ang sinabi na ang banal na Espiritu ang mang-aaliw sa bawat isa sa atin. Amen. Na ang pinangako ng Ama na susuguin niya ang kanyang banal na Espiritu. Kaya't sa ating buhay, kung tayo ay tunay na mananamba ng ating dakilang Diyos, gagawin natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung ating nakalimutan at minsan o madalas nakakalimutan natin ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Narito mga minamahal, sinabi at magpapaalala ng lahat na sa inyo'y aking sinabi. Na kung ating nakalimutan ang salita ng ating dakilang Diyos, nakalimutan natin na tayo ay dumalo, nakalimutan natin na magbigay ng ikapu at handog, nakalimutan natin na maglingkod sa ating dakilang Diyos, nakalimutan natin na tayo ay magsuot ng kabanalan. Ang sabi, siya ang magpapaalala sa bawat isa sa atin. Amen. Upang tayo ay hindi malayo sa banal na presensya, hindi tayo malayo sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na siya ang Diyos na ating sinasamba sa Espiritu at katotohanan at kanyang nakita ang tunay na mananamba sa lugar na ito. We are a true worshiper. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
tayong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na sa bawat isa sa atin, nahanap tayo ng ating dakilang Diyos. Ang sabi, nahanap niya ang mga tunay na mananamba. Before the foundation of this earth, ikaw, ako, tayong lahat ay pinili na ng ating dakilang Diyos na tunay na mananamba. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayong lahat mga minamahal, umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang ating Diyos ay nahanap niya ang mga tunay na mananamba. Tunay na umaawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, yes Lord, hallelujah, purihin ka, O Diyos, we glorify your name. Jesus, ikaw ang tanging liwanag sa aming daraanan, di maadila, pagising man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan luluhod, sa iyong pangalan may kagalitan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat Panginoong Hesus sa iyong mga salita. Salamat Panginoong Hesus. At tunay o Diyos na sa lugar na ito, narito ang bawat isa tunay na mananamba sa iyong dakilang pangalan. Salamat Panginoong Hesus, patuloy na kahabagan, pagpalain,
ayon sa iyong pinangako na bawat isa na iyong tinawag ay iyong inihanda na ang mga biyaya, pagpapala, inihanda nyo na ang proteksyon ng bawat isa sa mga tunay na mananamba. Salamat aming pinakamamahal na Panginoong Isus, pagpalain mo ang bawat isa. Hallelujah, hallelujah. At sa ating mga baguhan, kung mayroon tayong mga bisita, kung mayroon tayong mga baguhan sa ating mga live webcast viewers, ang ating dakilang Diyos ay hinahanap ang mga tunay na mananamba na sasambahin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Sa ating mga baguhan, tanggapin natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sumunod kayo sa maiksing panalangin na ito. Pinakamamahal na Panginoong Isus, narito ako, isang makasalanan, nagsusumamo, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo ako sa aming mga pagkukulang, pagkakasala. Gawin mo akong isang tunay na mananampalataya. Gawin mo akong isang tunay na mananamba. Magmula ngayon, kayo na ang aking magiging Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Amen. Kami na lamang ang mananalangin. Hallelujah. Dakilang Diyos, inyong napakinggan ang panalangin ng aming mga beloved kapatid. Patuloy na sila, O Diyos, ay iyong kahabagan at pagbalain at isulat ang kanilang buhay diyan sa aklat ng langit, O Diyos. At patuloy na sila ay hipuin, Panginoong Isus. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na pat tayo, mga minamahal. Ating ipatong ang ating kanang kamay sa ating ulo at ang kaliwang kamay sa parte ng ating katawan na may karamdaman. At dalawang kamay itaas natin kung tayo ay may personal na panalangin sa ating buhay. Ating munang panalangin ang ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista. Hallelujah, hallelujah. Opo dakilang Diyos, sa makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Isus, na ito po kami nagkakaisa, aming pinapanalangin ang aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, nabigyan pa sila ng haba ng buhay, kalakasan, kalusugan ng Panginoong Isus, humaba pa ang kanilang buhay, maging mga beloved children na kanilang katuwang sa ministeryong ito. Patuloy na sila, O Diyos, ay iyong pagpalain. Hallelujah, hallelujah. Tayo ay sama-samang manalangin, ating palayasin lahat ng uri ng sakit, lahat ng incurable diseases, karamdaman na taglay ng bawat isa. Banggitin ang mga karamdamang ito: ubo, sipon, lagnat, high blood, diabetes, gallbladder, prostate cancer, parasite, pananakit ng katawan, pananakit ng likod, sakit sa puso, sakit sa ulo, sa pangalan ni Jesus. Dengue, COVID-19, sa pangalan ni Jesus, cast out in Jesus' name, cast out. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo mga minamahal, magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Let's shout and jump 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo na po ay dadako sa announcement at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved ordained preacher.